years na nakaraan, present po ito, sa ating pong generation. Tingnan po natin, in the beginning of 20th century, 1914, World War starts. Natapos po siya ng 1918. 1939, nagsimula ang World War II, hanggang 1945. 1950, nag-start ang Korean Wars. 1955, Vietnam Wars hanggang 1975. At alam niyo po ba, today, over 40 active wars are still ongoing up to today. Meron pong mahigit na 40 gera ang nangyayari at the moment. 1918, hindi lang po puro gera. Actually, marami po talagang nangyayaring mga digmaan. Hindi lang po basta mga rumors. Meron po mga rumors, pero meron din mga nagaganap. 1918, striken po tayo ng Spanish flu, which killed over 50 million people. Ngayon po, nakakaranas po tayo ng pandemic na COVID, at millions na po ang affected, at marami na rin po ang namatay. Actually, hindi lamang po yung famine, sinabi rin po doon ni Jesus, may mga earthquakes na darating. Undeniably po, earthquake is present. Everywhere, kahit saan pong sulok ng mundo sa ating pong panahon. These past 2 decades po, we experienced some of the most powerful earthquakes the world has ever experienced. Naalala niyo po, in 2011, Japan hits ng earthquake with 9.1 magnitude, leaving 18,500 deaths. Indonesia hits by 9.1 magnitude po that unleashed tsunami that killed almost over 200,000 people. Hindi lamang po yan, last 2010, Chile hits 8.8 magnitude, killed 450 people. Sa Haiti po, 2010, leaving 200 people dead. Between 900 to 2015, the world receives more than 10,000 strong earthquakes. Yan po yung mga 6.0 pataas na mga earthquakes. Over the 100 years na nagdaan, naka-experience po tayo ng 10,000 earthquakes. Hindi ko po dyan kasama yung mga small lang, At ipapansinin po natin, more of famines, more ng earthquakes, and even more ng mga wars or rumors of wars are still present sa pagkakataon pong ito. Kaya nung titingnan po natin, this is the sign na binigay ng Panginoong Jesus, apostasy, devastation, hindi lamang po yan, in verse 9 ng chapter 24, sabi po niya dyan, there will be a great persecution. We will be hated and put to death by all nations because of Christ. Christians, ay makakaranas ng napakatinding mga persecution. Mararanasan po natin yan. Pero alam niyo po ba, si Christ, sa Bible, tinuruan tayo talaga about persecution. Actually, kung titingnan po natin, ang sabi ni Jesus, no servant is greater than his master. If the world persecuted me, sabi po ni Jesus, they will surely persecuted you, also us, po tayong mga mananampalataya, because the world hated Jesus. If we belong to the world, we will be loved by the world. Yan po according kay Jesus, John 15:18-24. Ang sabi po niya, kung siya nga pinersecute, tayo pa hindi. Kaya kung tingnan po natin, persecution is a hallmark of a truly obedient believer. Kung tayo po ay totoong disipulo ni Jesus Christ, if we are really pursuing, if we really ipinupush talaga po natin ang mga turo ng Panginoong Jesus, one thing na hindi po na mawawala sa atin, that is persecution. Kaya to be honest po, yan po ang katotohanan. If we really, if we genuinely obey Jesus Christ, lagi po tayong mapapersecute. At alam niyo po si Christ, saan po nagmula ang matinding persecution niya? Sa mga Pariseyo, sa mga pinuno ng relihiyon. Doon po niya nakuha yung mga pinakamatinding persecution niya. As His second coming comes near, persecution will arise. Totoo po yan. At alam niyo po ba, kung hindi po tayo aware, this age, sabi ko nga po medyo grabe yung for the past 100 years, sa lahat po ng generation, ang tawag po sa ating age ngayon is, this is age of the martyrs.
In recent article po ni Justin D. Long, ni Dr. Justin D. Long, ano po, in-emphasis po niya ang katotohanan na that more people have died for their faith in the 20th century than in all previous centuries combined. During po this century, we have documented cases excess of 26 million martyrs. Ngayon po yan, 20th century ang martyrs po natin ng mga na-persecute dahil sa pananampalataya kay Jesus is 16 million. From 1833 to 1900, we have documented 14 million martyrs. Almost kalahati po ang inangat for just a specific century po natin. Currently po, we have 159 martyrs per year. Actually, nag-down na nga po yan kasi po ng mga previous na bilang 333,000 per year. Ngayon po, 159,000 na lang per year. So, almost kalahati rin po ang binaba. Kaya po, kung titignan po natin, ang mga lugar, mataas ang persecution, isa po dito, Turkey, Uganda, China, and Chiapas, At the most persecutor po sa mga mananampalataya is still the communism. Yun po ang pinakamatinding nagpe-persecute sa atin. Kasunod po dyan, yung rising tide ng Islamism. So yun po ang pinaka-top 2 na talagang nagpe-persecute sa atin, na pumaabot po sa kamatayan ng marami nating mga kapatid. Ganyan po katindi ang persecution today. Hindi lamang po natin nararamdaman kasi ang atin pong kinakalagyan dito sa Pilipinas. However, meron po tayong liberty to express po yung ating faith, yung ating pong beliefs. In contrast po sa ibang bansa, especially po dun under ng mga communism, and yung mga, especially po sa Islamism, po yung dalawang yun, dun po matindi yung persecution. Kaya minsan hindi po natin nakikita, pero our world, our age po, ay talagang grabe na po ang persecution sa ating po mga paniniwala. And kahit naman po sa atin, sa mga free country, di po ba, if we speak against anybody na hindi po, alam niyo po yun, nag-express lang tayo ng belief natin in some certain matter, and then eventually may na-open tayo dahil, alam niyo po, sinasabi nila na hindi ng paniniwala nila, nabubuli po tayo, nape-persecute po tayo, di po ba? And up to now po naman talaga, if we truly obey Jesus Christ, we will be persecuted. Totoo po yan. Kaya, siguro, it's about time, di po, tanongin natin ating sarili, bakit hindi ako na-persecute? Bakit parang walang kumukontra or walang pumipigil sa akin? If we truly obey Jesus Christ, But gratefully po, yun po sa mga area nyo na maraming persecution, sa mga communism or sa mga Islam nation, dito naman po yung mga mananampalataya na grateful, very committed, passionate, and eager to share the good news. The more persecution po na nararanasan nila doon, the more nilang ini-express ang kanilang love and belief sa ating buong Panginoong Jesus. In contrast po sa atin that we are free, we have the liberty, we have the freedom to really shout to the world who Jesus is sa ating pong mga buhay. Pero namimiss po natin. Ganun talaga ang irony nun. Tayo yung free, pero tayo hindi makapag-express. Sila yung pinipigilan, pero sila yung boldly nakakapag-express ng faith nila. Persecution is real and present today. So, kung titignan po natin, apostasy, meron na po tayo niyan. Devastation, nangyayari po yan. And even persecution. Yung tatlong sign po na sinasabi ni Jesus is present today. Kung titingnan po natin, hindi lang po yung tatlong yun. Meron pong sinabi si Jesus na last sign na pwede nating pagtingnan, para malaman po natin that Jesus is near, His second coming is very near, Sa verse 14 po, sabi po dyan, the last sign that we need to watch and hopefully consider is the gospel will be preached in the whole world as a testimony to all nations. And then, the end will come. Pag na-preach ang mabuting balita sa buong mundo, sa lahat ng sulok, at magiging silbing witness ito sa atin pong Panginoong Jesus, then the end will come. Ang huling sign po na ibinigay ng Panginoong Jesus ng kanya pong muling pagbabalik ay ang pagkalat ng mabuting balita sa lahat ng sulok ng daigdig. All the signs that have been discussed in chapter 24 ng Matthew, this is the final sign. Gospel will be preached.
Siyempre, aasa po ba tayo na ibang tao ang magpipreach niyan, ibang faith or ibang religious something po ang magpipreach ng mabuting balita? Siyempre, sa atin po ito, this is our responsibility.